Yan na guys, luto na yung ating sinapot. So nakagawa ako lahat-lahat 10 pirasong ganito. Okay, so marami-rami na yon. Pwede na pambenta. Kaya yung mga Bicolana dyan na gusto rin magluto ng ganito, kahit nandito tayo sa bandang Katagalugan, ay pwede naman. Sundan nyo lang yung recipe na ilalagay ko dyan sa description box. Madali lang naman tong lutuin. So, medyo baka problemahin nyo lang itong dahon ng kakao. Pero guys, kahit walang dahon ng kakao, pwede nyo naman yan iprito ng direkta sa kawali. Ayan guys, yung saging na gagawin nating maruya. Sa Bicol kung tawagin ay sinapot. Okay, so yan ang lulutuin nating merienda ngayon. Madali lang tong lutuin guys. Kumbaga, pagkabalat niyan, hahatiin lang sa dalawa. Tapos, ilalagay dun sa mixture ng harina at saka tubig at konting asukal. So, kung hindi kayo mahilig sa matamis, kahit wag na maglagay ng asukal. Tapos, ipiprito lang. Ganun lang siya kadali. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano. Yan, harina. Tatansyahin lang natin. Mas maganda nito guys, yung harinang bigas. Pwede kayo magpagiling ng bigas para mas marigsip. So, pwede na ba yan? Pwede na siguro yan. Tapos, mga 1 kutsarang brown sugar or wash sugar. Ay, 2 pala. Tapos, 1 kutsaritang asin. So, kumbaga, maglalaban yung alat at tamis. Halu-haluin muna natin yung lahat ng dry ingredients. Saka natin siya lalagyan ng tubig. So, dito guys, dapat yung consistency ng ng mixture dapat hindi masyadong malapot. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung dapat na consistency. So, lalo na sa mga Bicolano dyan, mga mahihilig kumain ng sinapot, pero hindi alam kung paano gumawa, ito na yun. Yan, so, kulang pa yung tubig natin, dagdagan natin ng konti. Unti-unti lang, baka masobrahan naman. Habang hinahalo ko to guys at kinukuha yung tamang consistency. Shout out sa mga kababayan ko dyan sa Bicol. Again, yung mga kaklase ko simula elementary hanggang high school. At pati na rin yung mga naging kaklase ko at naging batchmates nung college. So, shout out kay Cyril Meliari. Ano bang apelido niya ngayon?
Tapos, kay Haile Nasol Latigay. Shout out din kay Karen May Noo Simpson na nasa UK ngayon. Yan. Ingat kayo dyan lagi. Doble ingat at ikay nagbubuntis sa iyong pangalawang baby. Ayan, so pwede na to yung gantong consistency, guys. Hindi siya masyadong malapot, di siya masyadong malabnaw. So, at nga pala, Manay Jocelyn sa Greece, Athens, Greece, pinsan ko. Shout out daw sa'yo, sabi ni Mama, kumusta daw? Ingat ka daw dyan lagi. Yan. Okay. So, pwede na to, guys. So, yan. Tingnan nyo, dapat ganyan ang consistency. Di masyadong malapot, di masyadong malabnaw. Okay. So, dapat halong-halo. Hindi namumuo yung mga harina. So, ngayon, kasunod na gagawin ko, babalatan at hihiwain yung saging. Pasensya na guys, umuulan ngayon dito. At nandito ulit kami sa garahe. Dinig ang pagpatak ng ulan. Hahatiin lang sa dalawa yung saging. Yan. Yun. So, ganun lang. Tapos, kailangan palanguyin natin yung saging dun sa mixture. So, kita nyo guys kung gaano yung consistency. Kasi pag sobrang lapot niyan, hindi rin maganda pag sobrang lapot. Kasi parang masyadong makapal yung didikit na harina doon sa saging. Kaya, iniiwasan nating mangyari yun. So, tama na yung konting ano lang. Ayun. So, ganyan lang. Okay. Okay, nagduan mo sa nanay. Kapot marayan. So, dapat konti lang ang mixture na didikit doon sa ating saging. So, kung meron kayo guys mga request, na lalo na mga pagkaing Bicol, comment nyo lang dyan sa comment section. At sisikapin namin na gawin yon with recipe. Para mayroon kayong guide. Lalo na itong sinapot na to. Madali lang gawin sa tingin. Pero kapag ginawa mo na at hindi mo tansyado, mabuti yung mixture ay hindi rin ganun kasarap ang kalalabasan. Ayan guys, so since mayroon kami ditong puno ng kakao, syempre pag sinapot ang pinag-uusapan, meron tayong dahon ng kakao. Pero in case wala kayong dahon ng kakao, pwede naman gawin nyo, painitin mabuti yung mantika. So, pag mainit na, hinaan ng konti yung apoy para medyo bumaba yung temperature ng mantika, saka nyo ilalagay yung saging. Para yung ginagawa yun, para hindi dumikit yung harina doon sa kawali. So, ito, dahon ng kakao, nilagyan ko rin siya ng, kita nyo makintab, nilagyan ko siya ng mantika. Ayun. So, ganito lang ang paglalagay niyan, guys. No.
Ayan. So, ito na yung saging natin. Lalagay natin siya ng ganyan. Ay, iingay na naman kapitbahay ko. Sila ang pagsasalatain ko dito sa video. Ayan o. Wow, sinapot na sinapot ang dating, guys. Namimiss nyo ba ang sinapot sa Bicol? Ayan. So, wag nating i-crowded yung ano, yung lalagyan. So, tama na yung ganyan. Ayan. Okay, tapos ilalagay na natin siya sa mantika, sa kawali pala. Dahan-dahan, baka matalsikan tayo ng yan. So, ganyan. Pagkasya naman yung dalawa sa kawali, dalawa ang ilalagay natin. Pangalawa, ayan. Pagkakasyahin natin yung dalawang dahon ng kakao doon sa malaking kawali. Okay, so, hintayin lang natin sa mag-golden brown, tapos babalik na rin natin siya. So, kapag ganyan guys, medyo sa tingin nyo, kumalas na yung saging. Tanggalin nyo na yung dahon ng kakao. Mabilis lang naman yan. Ayan o. Mabilis lang siya kumalas kasi nilagyan natin ng oil, ng mantika. So, yun ang sikreto doon. Okay. Tapos, ang apoy ay ano lang, sakto lang. Hindi naman malakas, hindi naman masyadong mahina. Yan na guys, medyo golden brown na siya. So, babalik ta rin na natin. Oh, ganda. So, ganyan lang siya. Yan guys, check natin kung luto na ba siya. Ay, sunog na. Hindi lang luto, sunog na pala. Okay. Ayan o. Ayan o. So, yan. Ganyan dapat ang pagka golden brown niya. So, 2 down. 2 ng sinapot. So, ulitin lang natin guys yung proseso. Lalagay ulit sa dahon ng kakao. Tapos, yan. Paulit-ulit lang, paulit-ulit. Hanggang sa maubos yung inyong mga lulutuing sinapot. Okay. Ayan na guys, napakaganda ng kulay. Oh, saktong-sakto ang pagka golden brown. Napakasarap nito ka-partner ng pansit bato. Grabe. So, meron ako ngayon sinapot. Kaya lang wala akong pansit bato. Luto na lang mamaya ng pansit kanton. Pareho rin naman pansit. Sarap niyan. Bibenta ko to mamaya sa mga kapitbahay. Kung dati namimigay ako, ngayon ibibenta ko na to. Mahal ang harina, mahal ang saging, mahal ang lahat. Okay, so ayan na po ang finished product. So nakarami din tayo. Bawi na ang puhunan. Maya-maya ilalako ko na to guys. Sinapot kayo dyan. Sinapot. Maraming salamat sa panonood sa video ko na to. At sana marami din kayong natutunan. At sana nagustuhan ninyo itong video na to. And mag-subscribe na rin kayo sa channel ko. At i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo every time na mai-upload akong bagong video. Maraming salamat. Bye!